Para ako may black tie. Hi Dalen! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa lang kami ng aking kapatid, si Kate again, wala lang, magme-makeup lang kami. Yan, sabi ko sa kanya, gagayahin niya yung gagawin ko. So, susundan niya lang kung anong ginagawa ko, pati yung kulay na gagamitin ko, susundan niya lang hanggang sa makabuo kami ng isang look. So, ayun. Yes. Kaya, bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na sa aking channel. So, let's get started! Ginagawa mo! Look at that! Ginagawa mo! Para ako may black tie. Ano ba yan? Galingan kami siya. So yan guys, ang ending kami ay magiging avatar na lang. So nag-drawing kami na kung ano-ano sa mukha namin. So kukulayan na namin siya. Siya ang bahala sa mukha niya, akong bahala sa akin. Basta magmukha kaming avatar. Magawa kami dito malumot. So yan. So hindi na namin lalagyan ng sounds kasi medyo maingay sa paligid. So yun, panoorin na lang kung paano namin siya matatapos. Let's go!
final look at iyan ang aming naging resulta sa aming ginawa. Sabi namin kanina magme-makeup lang kami. Ito ang kinalabasan. Nagmukha kaming avatar. Na baboy. Ito daw baboy na. Bulong baboy. Bulong baboy. Ako, ano ba no, mukha akong butterfly. Butterfly. Mukha din naman siyang butterfly, kaso magang butterfly. Ang lapad ng mukha mo, sis. So yan, Dalen, this is the final look. Sana nagustuhan niyo yung video na ito. At kung nagustuhan niyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, Dalen! Bye!